Ayan na. Michael Jordan. Nagdi-dribble. Susubukan makashoot ng bola ni Michael Jordan. Ayan na. Ayan na. Slam! Alam niya yung gamit. Alam niya talagang gamit. Alam niya talagang gamit. Batang to. Basketball, no? Nagdi-dribble. Asitay mo. Palakpak pa. Ay, loko. Hindi ba? Ayun na. Ayun na. Up! Dali. Ayun na po. Ayun na po. Ayun na po, Michael Jordan. Uy, baliktad. Minus 1 point. Yay! Ang galing! Galing ng bata magbuta. Aha, may basketball court yan. Ito nga, kuha mo siya yung video rito. Di ba may video yan? May video yan. Kuha mo yung basic na sa video. Ako nawala na. Sa video. Yan, nawala yung bola niya. Ayan na, dali. Ayan na. Ayan na, kapit. Video mo siya. Nag-dribble pa. Nag-dribble pa. Ang galing! Yay! Galing! Talaga naman magaling siya! Ayan na. Shoot the ball, shoot the ball, shoot the ball. Bago pa ang shoes niya. Tingnan ko nga yung shoes niya. Natanda, hindi pa pala yan. No. Isang maluwag, isang masikip. Oh, bola. Kaya nabili ko siya. Isang masikip. Bola. Ayun na, dali siya pala! Shoot that ball! Ay, na! Shoot na! Shoot na niya! Naku! O, dribble!